Wait lang. Lakit ang dede, wait lang. Meron pa dapat. Kita, wait lang. Pakulaan muna natin. Hintayin natin hanggang sa mag golden brown. Yan, pwede na tayo mag-isa. Golden brown na siya. Gilid muna natin. Gisado na siya. Lagyan na natin yung dugo. Haluin. Para di magbuo-buo. Lagyan natin tubig. Lagyan natin ng 4 cubes para lalong lumasa. Lagyan din natin ng nor.
natin ng usbong. Luto na yung tinumis natin.